Rosa Psych and Mental Wellness Center. Ang kaso mo, bigat na yan. O baby Jugi lang. Iiyak na yan! Yan ako pa natutulog sunan. Ha? Hindi ko sa mga Lang bukas tayo magkakampanya. O hindi lang kami, hindi tayo magkakampanya. Wala ka nang ginawa mo ginaw. Ha? Ano siguro tayo kayo ng tatay, no? Ano ka na kayo, wala na, hindi ka naman kayang buhayin. Gusto mo pang kumita ng extra. Wala kang tayo dito. Papangat lang sa loob ng pumunay. Sakit mo. Mas mo, sa tabi na. Masyadong dinadagapan, ha? Parang naman naman talaga ang kailangan ko. Hindi mo na to. Ang dating himas sa kayas. Bakit mo na naman ito? Kaya kasi ako tanggapin lalaki. Ayaw niyo tanggapin na hindi na ako bakla. Gawain ba naman yung lalaki ginawa ko? Ba yung pagiging lalaki para sa'yo? Matama ka. Kaya mo na kami. Ma'am Jean, good evening. Sa isang natatanging pagganap sa season finale ng MMK Sabado, alas 8:30 ng gabi. Sa segunda parte, imposible manchar gracias a la nuestra uniforme. Y cae una detergent Sayel, posible. Para bastalar ang salud ng ilaw. That's our claim. Pwede mo na bumili ng bago. Imposible manchar, posible Sayel. Pamamahin at tusok-tusok, take Dr. Prescribed Neurobion. It's 4 times B12 versus a generic B vitamins brand. Helps relieve the symptoms of nerve damage. Ask for Busbel, options for good Neurobion. evening. Kapatid, hindi ka siguro ayos. Perfume ako all day with Downy, eh? Gusto mo ba, Bill? Perfume ako all day. Sagad sa butoang tibay, mula sa Bear Brand. Ito lang ang may 100% vitamin D. May tibay katawan at tibay resistensya nutrients pa. Isagad ang tibay. Mag-Bear Brand. Si Ma'am Lynn nandun pa sa kabila. Nagbirit pa. Perfect show 24 hours para sa pamilya. Safeguard. Kakaibang buksa. Nag-live yata si Ma'am Lynn. Birch 345. Ang gatas na may 3 lakas. Tulong sa brain lakas. Phone lakas. At immunity Wala yata boss niya. When the mouth is when the mouse is far away, the cat will play. Mali. Formula with Vitamin B5 strengthens hair and helps build hair fall immunity for 10 times less hair fall. Guaranteed. When the cat is far away, the mouse will play. Baliskad akon. Sabi na, ito ang gusto ko. Natakam yarn. Makinipan, sit ka doon. Takam mo. Ang sarap. Kakain na yan. Makinipan, sit ka doon. Sarapines. Baby, huwag ka magpalinis. Nagkulang pa ako sa pusod. Kailangan na nakaya. Ulat ka? Good evening, 8 million views. With aging, nagkaka-muscle decay, which can lead to higher risk of illness. Yan ang cycle of weakness. Strict and Surebone, the Strength Pro, na may HMB and YBG. Help build the cycle of strength. Our best ever idol hot dog. So juicy, so juicy, so sweet.
Deodorant serum with 3% niacinamide and 10 times collagen. Bye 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 Mark. For even toned and radiant underarms. Done. Yes, sir. Champion! Yes, 9 sir. extra per sachet, 25% more laman. May milk, egg, then vitamins and minerals. Tulong para may energy for the body and the brain. The only official chocolate drink of the NBA. Champion! Energy for the body, energy for the brain. Ang laking abala ng Barangay Pilon. Mag-text si Miller for fast money mula sa Barangay Pilon. Kahit kailan, kahit saan. Playing Ma'am Jean, Busbel. Ay, sige Ma'am Jean. Mag-play ako sa inyo, ha? Sige, go, Ma'am. Lessons from Dad and Mom. Care for your things so they last long. What we did? Why you say Dell? Matagalang love ng tea creamer ang mag-working days pa ng Dell. Love the long-lasting gamot ng Dell. You're welcome, Ma'am Jean. Has always been a big part of my life. To be very Ario. good at everything. To be passionate about something. Yan. Ay! It's game day with Bet88 Sports. Big day for Bobby. Lemon square cheesesteak big. 40% bigger. Para si Bobby, what's up? Big Roman. Big wins. Six fresh eggs and milk for the milk cheese sarap na nakakapusok. Lemon square cheesesteak big. Busbel, play din kita. Para sa mga Filipino filmmakers. And his choice is... Isang gabi ng pananalo at pagkilala sa kanilang di matatawang kontribusyon sa industriya ng pelikulang Pilipino. This is The Nate Ellis Jones. July 27, 10:45 p.m. Dito lang sa Pamilya Channel with simulcast on Chipley TV. Nagbabalik ang aktres na si Jessie Mendoza sa pinakabago niyang karakter sa telebisyon. At hindi lang ito ang role na ginagawa niya ngayon. Isipin ko lang yung anak ko. Para sa ako, naiyak na. For his mother would really help me get in touch with my emotions. Nabiguan ng ilang beses na balikan ang pag-aaral sa tulong ng isang institusyon ang programa nito na abot ng isang ina ang inaasam niyang diploma. Iintayin mo pa ba na mauna yung mga anak mo sa'yo? Pangatlong beses ko nang binay, na bumalik sa school, pakakawalan ko pa ba itong pagkakataon na to? Ang kanilang kwento sa Taon Po ngayong Sabado, alas 9:30 ng gabi. You're still watching Idol Kids Philippines. Iba ang confidence ng mga bata while performing dahil sa tulong ng kanilang vocal coaches. Sino naman kaya ang vocal coach ng next Kitty Hopeful? At ano ang inspirasyon niya sa paglaban dito sa kompetisyon? Hello, Kian. May reason mo ba't gusto mo sumali at manali dito sa Idol Kids Ang Philippines? tulungan ko yung pamilya ko lalo na po si Mama. Ano si Papa Ilan? Ang kanyang trabaho ay construction worker, jeepney driver at tricycle driver. Dati po, pag may birthday ang aming mga kapitbahay, niyayaya po ang aking tatay at sinasama naman po ako ng aking tatay upang kumanta. Doon na po ako nagsimula, sumali sa mga singing contest. Nakakatuwa mapakinggan na ginagawa lahat ng kailangan dito si Kian ngayon. Para sa inyo. Pero natandaan mo rin, kaya workaholic si Daddy, ginagawa na lahat ng yan. Para sa alas. Okay? Ano? Kaya sa may kinayakap, wala kay tatay. Yan. Okay. Good luck yan. Hello po! Hi! Hello, ano pangalan mo? Ako po si Kian Vicente, 11 years old from Olongapo City po. Wala ka na. Ano po? Here? Good luck, Kian.
Wow. Wow. It's a yes. Ginis karon. Bus bell playing. Galing kumanta. Wow! Kung sabihin magaling, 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 magaling. Hindi, gusto ko na meron siyang sarili na yung style. R&B na yung style niya. At the very young age of 11 years old, na-decide niya, pulutan ko ang buhok na ito. Dahil dati nung araw may parlor ako. Exactly. Hindi I was very impressed. Thank you po. Very impressed. Para kang isang ibong malaya na mataas ang lipad. Yun, kanta yun eh. Kaya nga po. Particular. Kian, nag-enjoy ako sa performance mo and kagaya na ng sinabi ni Miss Reg, may sarili kang style, 11 years old, para magkaroon ka ng sarili mong style na ganyan. That was amazing. Amazing. Parang hindi ka nagalingan masyado. Sakto lang. Splattering. I know, right? That's why I'm here. Yeah, I know, right? Okay. Not bad. Meron mga parts na hindi tumama. Pero, not bad. Dito dahil. Hindi. Kalo parte sobrang gara talaga ng dating. Yes. Sino nagturo sa'yo na kumanta ng ganyan? Ganon din kumanta ang papa mo. Kung nagbigay lang siya ng tips na baka pwede mong ganito yung ganyan ganyan. Dati po kasi kumakanta po si Papa. May banda po sila dati. So exposed ka talaga sa ganitong klaseng style. Ako, mahilig po ako mga rips and runs. Kaya naman pala, parang natural para sa iyo mag-riff and runs. Iyan, ikaw ang isa sa mga talagang gusto kong makita sa susunod na round. Yes! Thank you po. Ate Javier, it's your turn. Ian? Hello. It's a yes! Yeah! Dalawa ng yes mo. But you need 3. Usapan muna kami sandali ah. Nothing's wrong with me. It's all right. Okay. You got 4 yeses. If you do 4. Thank you. Do your run now. Thank you. God bless you, dear. Good job. Kahit na pagod si Papa sa trabaho, basta yung pangarap mo, ituloy mo lang. Dito ako lagi, tsaka yung mama mo, susuporta sa'yo. Bukas ng gabi, abangan ang next set ng Kili Hopefuls na magpapakita ng kanilang
Sino ang magbibigay ng moving performance? Sinira ko parang mas nakulangan pa ako actually. Kung makita mo kami mag-usap dito sa likod, ano ha? Huwag kang mag-distract ha. Kasi kailangan lang kami mag-usap ng konti. Sa pinag-uusapan na namin araw-araw magiging ulam namin mamaya. Abangan ang lahat ng yan sa programang Deserve ng More, More, More. Mukha ba ako nagsisports? Idol Kids Philippines. Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masisirang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. There comes a time in every young person's life when they begin to crave independence. Isang bahagi sa buhay kung kailan gusto na nilang kumawala sa mga magulang. Gumawa ng sariling mga desisyon at tahakin ang hiwalay na daan. Pero minsan sa kanilang pagnanais maging malaya, sila ay naliligaw. And for some, that freedom comes with consequences that they never imagined. Sa kalsada para akong hari. Malaya. Walang nagdidikta. Kontrolado kong buhay ko. Sakay ng motorsiklo at hawak ang baril. Walang makakapigil sa gusto ko. Ibang-iba sa tanga ng kinagisnan ko. Kailan ka pa natutumagsunan, ha? Hindi na nga kami magkataugagan ng nanay mo para sa inyo. Gumagawa ka pa ng kalokohan, Gusto ko naman ako kumita ng pera eh. Gusto ko lang makabili ng bagong damit. Hindi niyo naman ako pamibigyan, di ba? Eh, wala mo naman takot na basura ng mga kaklase ko. Masama ko ba yun? Nangangatuwira ka ba? Pwede tama na. Ikaw, Andol, pwede ka nakakain na. gawin niya lang yan. Kailan na tatay niyo? Ato. Thanks. Sige, sige lang. Salamat ko yan. Sige. Magtugig. Wala mo tugig siya. Andol, bilis-bilisan mo, baka mahuli ka sa klase. Alam mo si tatay? Nahuli ka pa naman magkakarapos eh. Yung bang matutuwa nun? Alam na alam nyo naman na galit ang tatay niyo pag umato ng mga kalokohan. Tatay mo sa kanya. Bawal. Konting mali, paano? Maglalaro kaya tambay na kami sa labas. Nagagalit din niya. Wala naman ako kami masyadong hinihingi. Kahit nga kung wala tayong makain, hindi naman pag-reklamo. Di ba naman yung simple kaligayahan namin pagkakawal din niya? Hindi na lang. Napakalaking responsibilidad sa kanya ang maging tatay sa inyo. Kaya siya nag-iigpit. Dahil baka hindi na niya kayanin pag may nangyari pang masama sa inyo dahil sa kapabayaan niyo.
na mahal kayo ng tatay niyo. Sabi mo kasi kayo magkakapatid. Kung hindi lang ano, baka di tayo ito kahirap. Hindi na ba kasi pagalitan na naman ako ng tatay eh. Yung ba yan? Takot na takot ka naman sa tatay mo. Pre, ang tanda-tanda mo na ako. Buhay mo naman yan, di ba? Di naman sa kanya. Ano? Ano? Tuminsan lang eh. Ay, nakalaman ka, ano? Isip mo, baba lang. Eh, gusto mo? Tingnan na, minsan lang yan eh. Ganyan! Ang patay mo. Yan, panisipin yun. Tingnan mo, po. Wala na ito. Yan, kailangan mo lang sa lasa. Sarap, di ba? Paliso pa. Ang masasaya mo, masama yun. Dire-diretso mo kasi yung inom. Hindi nga. O, ito ba? Ano ba yan? Ano ba tayo dito, Teo? Bubuksan natin ang pakayo. Nice! Sige lang! Ayun! Isa pa! Isa pa! Isa pa! Sinasayang mo lang pinapaalam sa ina natin mo. Wala ka nang ginawang matino. Ha? Ito! Ako ka dyan! Sumunod ka! Magpakailam niyo, ha? Baka nangiba ako ng pera sa inyo. Pera ko hindi nagkasus mo. Tsaka buhay ko naman to, ha? Wala ka nang pakialam kung ano gusto ko sa buhay. Ang tanto ko! Pwede! Ako namatay! Pwede ba? Akala niyo siguro galing ng tatay, no? Akala ka na kayo marami, hindi ka naman kayang buhayin. Pwede ka pa na! Ako ka namatay! Huwag kayo magkalala. Hindi na ako kinakalilahanin. Simula ngayon, kalimutan yung anak niyo ako. Matutunayan ko sa inyo na kaya akong mabuhay na wala kayo. Rebecca! Lumayas ako sa amin. Kung kani-kanino kaibigan ako nakitulog. Determinado akong patunayan sa kanya ang sinabi ko. Sige, ikaw na bahala dyan. Sige oh. Abay po, kuya. Sir, abal sir. Abay po. Abay po. Ma'am, baka kailangan niyo ng abal, ma'am. Ma'am, abal po. Boss! Mukhang okay yung kita mo ngayon ah. Saan ako kumuha ng pasero? Ano kasi, mahina lang kita ko ngayon. Pagkapon na nga buwang biyahe, puro pang boundary, tsaka panggas pa lang kinikita ko. Gusto ko bang kumita ng extra? Kita mo yung mga yan? Di lang basta habal-habal driver yung mga yan. May mga sideline din yun. Sideline? Ano sideline? Riding in tandem.
boss. Boss, parang di ko ata kaya, boss. Wala kang talo dito. Tapakat lang sa loob ng ipuhunan mo. Saka to. Boss, pala naman sa usapan niya na. Masyadong dinadaga, bata. Malapag lang to kung may manlaban lang. Eh, paano kung may manlaban na kala? Eh, hindi pa mo. Boss, wala. Ano mo? Oh, suot mo na yan. Ang mapinyagang kanan. Nay! Nay! Uy! Siyang doon! Baba, damit ah! Siyempre! Oh, pasalubong ko sa inyo! Pagkain, tsaka mga damit. Para naman makakain kayo matino. Para sa iyan. Ano bakit mo? Kanya! Ano sa akin? Sa akin! Please. Ano? Papal ka ba? Ha? Ano? Gago ka papal ka ba? Please, wala akong pakialam. Ano? Bigay mo na gamit ko. Pre! Pre, bilisan mo, pre! Pre, takbo! Pre, bilisan mo! Simula ngayong Lunes, Umuwi ka na ng work sa'yo. Hindi niyo po kailangan ng work. Kayo po yung pamilya. Dapat maging scam of patigasan na ng loob. Ang mga kasalanang tinakpan ng panahon, No, tingin dito. ilalantad na. Baka dapat malaman na yung kila tungkol sa kanila. Lumapit ka Gusto ko sumalisin. Hindi pwede yun. dahil bubuksan na ang kanilang lihim. Handa na po maranasan para sa pamilya mo. Sins of the Father. Irene na ang mga puso ngayong Colorful Monday. Ang saya ng mahal. Tagali po sa sarili ko. Mas ito ang kilalanin ko yung gusto ko ng sarili ko para sa kilig. Kanina. Pag-ibigay ng mundo, payapang palagi ang mundo nito. Hindi na ako kailangan. Hindi ka sali yung muli. Bakit naman kailangan? Mukha ako. Sa totoo, syempre naman. I'm so funny, right? Sa totoo lang, ang mga gusto ko ay Uy, nagdesisyon na sa palasyo. Nagawa na kita. Dito mo. hindi ka ba nag-aaral niya. Ibumalik ko din sa relasyon. Wala ni isang nagtanong sa akin. Wala silang pakialam. Ako ngayon, ang June Vlog weeknights at 10:15 p.m. Ako, yung pang-interview ko. Mga gustong paninigaw. Ay, bago para dyan. Kahit expert in liquid. May 3 times na bislinis, nakitang-kita. Ang puti! Dapat malinis, dapat tight. Kahit nagpas ka na sa kalendaryo, marami ka pang gustong gawin sa buhay. Pero hindi na ng katawan mo. Mag-bear brand, anong plus
Basta, doble tubig katawan at resistensya nutrients na tama sa edad ko, tulong para tuloy at tibay. Bearbrand Adult Plus. Pag di tama ang kinakain, O nagkakasakit. immunity gunk na yan. Basta! Immunity ka. Tama, tuloy ang Celine Plus. Tulong para ang immunity. 100% Pag Celine Plus, araw-araw. Luminap yan. Di ko kaya tanggapin na ako'y magpupusot pa rin. Dito, pwede din na magtusot sa Surf Ultra Power Liquid. May liquid ka din na pwede din na kusutin. Ang pumariya, basta magpupusutin sa Surf Liquid. Good day for a day. My day for the day. Makadandruff yan. Mag-head and shoulders every day. Prevent dandruff and piquet from coming back. So you're up to 100% dandruff every day. Head and shoulders. Time to relax. Isang butter coconut. Enjoy relaxing moments with Missing Butter Coconut. Just like a coconut face. Just like icing best. Going fantastic. Good spot. Missing Butter Coconut. Si David Zee. May right na ganito. Si David Zee. May right na nito. May right na nito. Kahit gusto namin na Our best ever idol hot dog. So confused and juicy. So sweet fat. CDO. Germs everywhere. Now to white kid. A new safeguard pure white. Shop, shop, shop. Later, 24 hours. Protection 24 hours. Para sa pamilya. Safeguard. With aging, nagkaka-muscle decay, which can lead to higher risk of illness. Yan ang cycle of weakness. Strength and sharp with Strength Pro by HMB and YBG. Health is the cycle of strength. Armor up. Get in the game. Savor the moment. And feel the vibe. While protected. Armor for adventure with Biogenic. Ready to enjoy more chicken choice moments? Isa pa. Try the new Chicken Joy Perfect Dish. Sinagtag day na. Biktima ng imposibleng mancha. Lakas makaubos ng sabon. Imposibleng makatipid. Posible sa kanya. Power Liquid. Sa 15-minute quick wash, wala nang magpapang. Tipid na. Imposibleng mancha. Posible sa kanya. Champion! 9 pesos lang per sachet. 25% more ang laman. May milk, egg, 10 vitamins and minerals. Tulong para may energy for the body and the brain. The only official supplement drink of the NBA. Champion! Energy for the body, energy for the brain. You want great hair? Better do the cha-cha-cha. My support right here. Pantene Supplement Conditioner with provitamin and collagen. Smooths out the shine easily for smoothness. It's not fun, it's Pantene. Ano? Gawin na naman lahat niyo? Tagal ko na pinag-ipunan na! Nakalawin mo ang iwan pang outing niyo para lang makapaglaro? Post na din peligro yan! Kung post na din peligro na, post na muna. Dahil ang gaming, ang reserve mo, mainam fortuna. Siksik, sarap at sulit. See? Konti lang ang mantika. Nagsok na sarap ang masarap. Switch to mainam fortuna. Diba? Reserve. Your playground, now online. Every page has over 1,500 games. Secure and fast game plays. Never pay for fun option to try all the games. Ibang swerte to. Bet 88.ph.
sapat. O, nanay mo. Hello, Chang. Ferdy. Ferdy, nasa si Ando. Alam kong nandyan ang anak ko. Ferdy, pakausap mo siya sa akin. Alam na namin ang nangyari. O? Ano bang nangyari? May nagpuntang mga polis dito. Sinabi daw ng may-ari ng motor na pinapasada ni Andon na nakapatay siya. Hello? Andon? Alam kong nadidinig mo ako, anak. Kuya Ray mo ang binangkot dahil pinagtakpan niya ang ginawa mo. Nanay, siguro rin. Hindi pwede ba ako siya ginari sa Ray? Nanay, pwede. Anak, umuwi ka na. Hindi ko kaya na si Kuya Ray ang magbayad sa kasalanan ako ang gumawa. Andon? Anak, bakit mo nagawa yun? Bakit mo nagawa yun? Andon. Ayos lang yung naparil mo. Maribel nagkaaral lang dito. Alam ba, isang taon na lang? Kagraduate na sana siya. May uwi niya sa aling diploma pinapangarap niya at ng pamilya niya. Pero tinanggal mo yun sa kanila. Sir, Mrs. Habang dinidinig po ang kaso ng anak ninyo, i-turn over mo muna namin siya sa new home facility for you. Hindi ho siya dito mapupuno. Minor de edad pa ho siya. Kailangan mailipat siya sa isang youth detention center. Ano po yung detention center? Lugar po yun. Para sa children in conflict with the law. Bibigyan mo kayo ng gobyerno ng abogado para tumulong sa kaso niya. Silang. Ay, pasamantala. Dito ka muna tutuloy, ha? Ito magiging tulugan mo. Okay? Uy! May bakong laro tayo ng baby na yan. Shhh! Tama na, tigilan yan, ha? Ay, nako. Hoy, anong kaso? Mabigat ba yan? O pang baby Juby lang? Ano bata? Yung pala sabihin ginawa mo sa labas? Grabe rin siguro ng mga pre. Huwag tulak. Mga pre, ano gusto mo? Yung mga ma-hide to get? Pre, pakitaan mo na kasi, pre. Hindi natin kung guys ang angas yan. Eh, yun. Sa akin. Ha? Huwag ka naman niya. Sige na, kainin mo na. Yope, naligaw ka pa. Kainin mo na. Kain sila. Ha? Matapang ka? Tayo na kami. Ha? Matapang rin. Matapang. Hanggang sa loob, pinakita ko na ayaw ko.
na kontrolado ko pa rin lahat. Na hindi ko kailangan ng tulong, lalong-lalo na sa tatay ko. Kumusta ko? Naibalitaan mo ba sa kaso ko? Sa ngayon, meron kang dalawang options na pwede mong pagpilihan. Kung mag-bleed ka ng guilty, matutuloy yung trial. Pero kahit na mapatunayan na may pananagutan ka, hindi ka nila ililipat agad sa regular na kulungan. Isususpend pa rin ang ratol. Ka-turn over na nila sa HYCC para sa rehabilitasyon mo. At doon, tutulungan pa nila para magbagong buhay para magsimulang muli. Gagayad ka nila hanggang sa handa ka ng makalabas at maging isang kapag-ipaginabang at responsabling miyembro ng lipunan. Ngayon kung mag-plead ka ng not guilty, mas tatala dito sa NHFY habang tinitinid yung kaso mo. Eh ngayon naman, pag hindi naging matagumpay yung rehabilitation mo sa HYCC, ililipat ka sa isang regular na kulungan paglagpas mo ng edad 18. Pinili ko mag-plead guilty. Pero aminin ko, pinili ko lang yun para makatakas sa kulungan. Dok, tara na! Bilisan mo nga! Bilisan nyo! Diyan na yung WhatsApp! Bilisan nyo! Ano to? Bilisan mo na! Baka mahuli pa tayo! Ako! Ayos lang yung naparin mo. Pero pa isang taon na lang, may umuwi niya sa ating diploma pinapangarap ng pamilya niya. Pero tinanggal mo yun sa kanila. Naiintindihan mo ba? Sige, naman mo na kayo pa rin! Diyan na! Bilis! Balik! Nakatakas pa kayo, ha? Balik! Baba! Sino kasama niyo? Sino mga kasama mo? Balik! Kaya tatakas pa kayo, ha? Tinalap ko hindi natuloy yung pagtakas ni Anne. Malamang ko nagkataon po yun mas malaking problema tulad ito. Yung mga ibang nakatakas po, nahuli na rin. Wala ka na ba ibang gagawin tama? Sisirahin mo nila yung buhay mo? Hindi mo rin ba naiintindihan yung bigat ng ginawa ko? Nakapatay ka na! May mga magulang na naman na natin dahil sa'yo! Kung gusto ko talaga tumakas, kasama na ko nung iba dun. Pero nandito ako ngayon, di ba? Nandito ako sa harap nyo. Yan ang mas fit sa inyo eh. Lagi na lang sa nakikutang nyo. Lagi na lang mali yung tingin nyo sa akin. Kasalanan nyo rin naman to eh. Kaya naging miserable yung buhay ko dahil sa inyo. Diba tayo? Kung naging mas mabuti ka pala sana kayo. Kung nakinig lang kayo sa akin, kung hindi ko pinilit yung mga desisyon nyo, wala sana ako dito. Respetuhin niyo naman ako. Kaya niyo kasi kontratuhin niya lang ako eh. Ayaw niyo tanggapin na hindi na ako bata. Sagutin mo naman. Gawain ba naman yung lalaki yung ginawa mo? Yung mga nakaw? Pumatay na walang kalaban-laban? Yung ba yung pagiging lalaki para sa'yo?
Para sa mga inaasahan, asahan mo ang Skytrace. Dami Mystic. Ulan! Ay, tulog! Night watching na naman! Use Dami Mystic for 24 hours perfume pa mo. Iwas tulog, iwas pa ulit-ulit laban. Perfume pa mo! Oh, Downy! Ang laking abala ng barada ngayon. Mag-Fix and Healer for fast relief mula sa barada ngayon. Kahit kailan, kahit saan. Fix and Healer. Lack of growth nutrients can slow down bone growth. Give him Pediasure Plus with more growth nutrients versus regular milk to support strong bones and 1.5 times faster growth in 8 weeks. Also available for teens. Tired of underarm dark marks? There's a serum for that. Oh, it's a Dove Deo? New Dove Deodorant Serum with 3% niacinamide and 10 times collagen. Bye-bye, dark marks! For even-toned and radiant underarms. Dove. Yes, sir! Stretch that moment with Cloud9. Take a bite of luscious caramel. Crunchy peanuts, soft nougat, wrapped in rich chocolate. Loaded with Cloud9 goodness. Enjoy the Cloud9 moment. Di ko kaya tanggapin na ako'y magpupusot pa rin. Mars, dito pwede din na magkusot sa Surf Ultra Power Liquid. May liquid ka rin na pwede din na kusutin. Ang pamarira mas na ang ito kusutin. Sa Surf Liquid. For excellence in kids cough relief, expel. Excellent paglabas ng phlegm with bacteria bago pumakit sa lungs. Excellent in expelling phlegm. Excellent in taste. And most legal prescribed branded Amboxol. Cough with phlegm, ilabas mo yan with expel. Excellent mag-expel. Champion! 9 pesos lang per sachet. 25% more naman. May milk, egg, and vitamins and minerals. Tulong para may energy for the body and the brain. The only official chocolate shape of the NBA. Champion! Energy for the body, energy for the brain. Sa segunda mali, ito sa imposible mancha. Gracias na naman sa bagong uniform. Ikay ng detergent sa Ariel, posible. Para mas tanggalan sa ito na manilaw. Dennis, our way. Pwede bigyan ng bago. Imposible mancha, posible sa Ariel. Kakaibang walk sarap. Okay, sarap pa chow. Buhag haggard araw-araw. Try Creamsilk Vitamin Boost 2-Wash Pack. With 10 times more vitamins and argan oil for up to 10 times straighter hair. Doble-doble ang ganda ng kuko para blow-dry levels araw-araw with Creamsilk 2-Wash Pack. Sa wakas, may mega panalo na. Games, shows, prizes. Mega panalo. Register na. Taas ng lagnat, ingat sa dehydration. Mag-Vivalite. Vivalite is most prescribed to help prevent dehydration. Mag-ingat sa dehydration, mag-Vivalite. Pinahihuli si baby. Mag-ingat sa dehydration. Mag-Vivalite. Vivalite is most prescribed to help prevent dehydration. Mag-ingat sa dehydration, mag-Vivalite. Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masisirang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata.
na sila? Siguro. Tol. Tol. Tingnan mo tong pansit na yan, Mat. Solid. Salamat. Ano yung mga kapatid? Sabi ko naman sa'yo eh, huwag ka na maglalapit dyan. Sige na, kumain ka na. Gawain ba naman yung lalaki yung ginawa mo? Yung magnakaw? Pumatay naman ang kalaban-laban. Yung ba yung pagiging lalaki para sa'yo? Ayos lang inaawin mo. Pero hindi nag-aaral lang dito. Ano ba isang taon na lang? Kagraduate na sana siya. May uwi niya na sana yung diploma pinapangarap niya at ng pamilya niya. Pero tinanggap mo yun sa kanila. Hindi lang iisa na pangarap at buhay ang sinila mo. Naiintindihan mo ba? Ano? Ano nararamdaman mo? Tama ko yun, tatay ko. Hindi ko man nagsisiyat yung nagawa ko. Hindi ba? Hindi ba talaga? Marami akong nakikilalang katulad mo sa lugar na to. Maagang nawala ang pagkabata. Alam mo yung pakiramdam na tuloy-tuloy ang pagmamalikas para mabuhay? Takot silang harapin ang konsensya. Pero mas takot silang harapin ang sakit at ang kambando. Pinagsisisihan mo kung ano ang mga nagawa mo. At nakita ko yun sa'yo kanina. Huwag mong takbuhan ko ano nararamdaman mo, Ando. Dahil yan ang kailangan mo para makapagpatuloy. Pwede na kang mabuhay na sarili mo. Nang ikaw na kaya mo, nung ay pagmamalaki ng pamilya mo. Hindi pa huli ang lahat. Kahit matagalan, pwede mangyari yun kung gustuhin mo. Pero, tinaboy ko yung pamilya ko eh. Alam ko, hindi na sila babalik dito. Sa tingin ko ako, kulang pa ito sa kabayaran sa mga nagawang kasalanan ko eh. Yan, yung napatay ko po. Siguro, putok na siya ngayon. Kung hindi ko siya tinanggalan ng chance sa buhay. Baka ako kasama nila yung pamilya nito sa Iran. Pero pati yun, ninakaw ko sa kanya.
maswerte pa rin ako sa kanya. Kasi yung pamilya ko, alam na buhay pa ako. Nandito pa ako, humihinga pa ako. Pero siya wala na eh. Wala na magagawa na. Kaya na natin. Siguro tama lang sa akin to. Dapat ang nangyayari sa akin to. Recharge the positive energy sa ASAP. You are never alone. I love party renewed full of energy sa bonding. Party on the dance floor. Party kung tulog at sa kantahan. Ready para sa powerful voices. Kicking together. Chill and ready to jam. Handa to sing together to feel better. Bibigay ng good vibes sa atin. Is mo sa asap siya. All for you sa ASAP. Sunday, 12 noon. Pagkatapos, mas mo tayo. Working all day with down, okay? Gusto mo mag-build? Review all day. Mission accomplished. Gold. Nasa ako na. New golden chicken curry fillets. Flavorful curry sarap for all. Sweet puso. 99 pesos lang. For years, I was the sweet girl inside the film. I'm not that girl anymore. Now I'm reshaping who I am. And for every transformation, I need hair that pushes me forward. New Cream Silk Repair Booster Treatments. With breakthrough amino keratin, penetrates deep to boost continuous repair. Unlocking up to 48 hours softness and smoothness. This is hair that evolves. No matter who I choose to become. New Cream Silk Repair Booster Treatments. Sikat na game. Parang imposible. Lakas makaubos ng sabon. Imposible makalitid. Posible sa kanya. Power liquid. 17-minute report. Wala nang doktora. Tipid na. Imposible na siya. Posible sa kanya. Ang batang matibay. Bear brand ka muna. Hindi susuko. Ang batang matibay. Tuloy at tibay mga pero Papamanhin at tusok-tusok, take Dr. Prescribed Neurobion. It's 4 times B12 versus a generic B vitamins brand. Helps relieve the symptoms of nerve damage. Ask your pharmacist for Neurobion. Our best ever idol hot dog. So juicy, so juicy, so sweet. Of course, dito pwede din na magpisuot sa surf o sa power liquid. May liquid ka din na pwede din na pasutin. Ang pumulira, mas na ang pasutin. Sa surf liquid. With aging, nagkaka-muscle decay, which can lead to higher risk of illness. Yan ang cycle of weakness. Drink Ensure the Strength Pro na may HMB and YBG. Help build the cycle of strength. sinasabi ko na nga ba eh. Ang wala pala. Jennifer Lampasagan every day. 6 nutrients at essential vitamins. Jennifer Lampasagan. Para ka pala. Jennifer, gamot at kung nakagaling ang gamot sa ano, uwi ng sakit. Ready to enjoy more Chicken Choice moments? Isa pa. Isa pa. Isa pa. Isa pa. Take and drive. Try the new Chicken Joy from Fitness. You want great hair? May sagot right here. Panty supplement in the
Kung gusto tipid mo na, puso na. Dahil feeling dapat fun lang. This is fried chicken. And here's one from Food Panda with one of the best sauce. Now that tastes like a good deal. Sa wakas, may mega panalo na! Games! Shows! Prizes! Mega panalo! Register na! Pag-ising ka na, happy day! Ang mga libro ni Mia, appreciated with the dinner book. Kahit sino naman, hindi palalagpasin magpapansa. Sis, ang katagalan, nakikisilaw na ako. Matay daw ng paru-paro, wala paru-paro ang pagtagulan. Hindi mo naman kasi kailangan lumipat kung nasaan ka. Hindi ako yung klase na hindi ka na nag-iiwan. Simula na yung lunes. Welcome back to Maravita! Kahit saan makarating. Doon nagtatrabaho si Sir Nels sa hospital ko sa nakabantay natin. Hindi pa naalis. Mahirap po na. Pero harapin ako na. Harapin ko yung tadhana ang siyang paglalapit sa kanila. Pero parang mga espiritu dito sa hospital para sabihin na darating na hindi mo ganda. Wala dapat sige sa Maravita. Yung mag-stay siya sa mansion. Yung mga kwentong hindi na dapat inuutan. Huwag kang umasa na ang halip mula sa inaasal mong prinsipe. Ang bahay ay kinsay kapalaran. Is not going to get a favor. Pwede na ko ako dito. Ang gusto mo si tatay. It's okay to not be okay. That's 8:45 p.m. Ay, inumin. Salamat to. Uy! Happy birthday! Sir Maglay. Birthday ko. Siya na naman yun. Regular ko yan. Salamat. Sige na. Pinagpapasalamat ko sa Diyos na magkakasama pa rin tayo. Libre naman po yung pinagpapasalamat natin. Maraming salamat tayo sa pagpipunas natin. Sir, to. Sige na naman to. Ayan. Pasalamat ba? Mula nun, unti-unti kami nagkaayos ni natin. Lalo lumakas ang dahilan ko para pag-uwi ng buhay ko. Sa tulong ng HYCC at sa suporta ng pamilya ko, kabalik ako ng pag-aaral. Nagpiliwang akong scholar sa St. Pascal Academy. Makakapag-ulayo na ako. Salamat sa Diyos naman, anak. Sinabi ko naman tayo makakapasa ka, hindi ba? Kaso lang, Nay, kasi may mga kailangan lang daw po tayong bayaran. 1,000 ko kada buwan para po dun sa ibang bayarin. Okay na yan. Huwag mong problemahan yan. Magagawa natin ang paraan. Ay, importante makakapagulayo ka na. Ano bang kurso kukunin mo? Sabi mo kasi dun dun po sa mga inapalayan ko na kurso, wala na pong ibang available. Criminology na lang daw yung may sila. Oh! Okay na yun, anak.
mo kasi bagay sa akin eh. Andor! Gusto yung release order mo. Uwi ka na. Uwi ka na. Uwi ka na. Congratulations na siya kami para sa'yo. Nay, narinig niyo yun? Ano daw, anak? Tama ba yung narinig ko? Yung makakauwi ka na, makakasama ka na namin ulit. Nagbidiwang lang ako. Nagsasaya. Pero sa loob ko, pinagtatanong kung karapat-dapat ba ako sa lahat ng magagandang bagay na dumarating sa akin. Dahil marami pa rin bayarin sa college na hindi kasama sa scholarship. Kinailangan kong balikan ng bagay na akala ko hindi ko na ulit babalikan. Kung gusto mo mamatay, ikaw na lang. Wala akong ikamay. Sorry po, ma'am. Ano? Papalag ka ba? Bibigyan mo naman eh. Ano? Ha? Baka naging pagkukalito siya. Kasi abi, gusto ko pumili ka sa kanya. Sa pamilya niya. Pero, hindi ko alam kung paano gagawin yan. Kung saan ako magsisimula. Hindi ko alam kung ano dapat kong magagawa. Kasi, ako nabigyan ako ng pagkakataon na magsimula ulit. Naitama yung mga pagkakamali ko. Pero tayo ko yun sa kanya. Hindi mo pa rin ba napapatawad ang sarili mo, anak? Hindi ako dapat bantay. Kahit anong gawin ko pagsisisi. Kahit anong gawin ko, hindi ko na kayo babalik yung buhay niya. Yung buhay na kinuha ko sa kanya. Yung pagpapatawad sa sarili.
Napanaginipan mo ba siya? Hindi natin may iwasan yun. Hayaan mo na lang. Hindi mo siya multo. Pagilin mo lang galigin yung alaala niya. Pinapaalala na kailangan mo talagang gumawa ng matino. Dahil yun na lang ang pagkakataon mo. Tanging paraan. Bigyan ka ng yun. Yung buhay na kinuha mo sa kanila. Sorry, tay. Nagbabalik ang actress na si Jessie Mendiola sa pinakabago niyang karakter sa telebisyon. At hindi lang ito ang role na ginagampanan niya ngayon. Isipin ko lang yung anak ko. Kasi ako umiiyak na. Of course, mother will really help me get in touch with my emotions. Nabiguan ng ilang beses na balikan ang pag-aaral sa tulong ng isang institusyon at programa nito na abot ng isang ina ang inaasam niyang diploma. Tingin mo ba na mauna yung mga anak mo sa'yo? Pangatlong beses ko nang trinay, nabubalik sa school, pakakawalan ko pa ba itong pagkakataon na to? Ang kanilang kwento sa Taupo ngayong Sabado, alas 9:30 ng gabi. Di mo yung stay girl! Check back ya! Nakakahiyang tulong! Kahit mga balik, kahit sa loob, perdido o di. Sagad sa butoang tibay, wala sa Bear Brand. Ito lang ang may 100% vitamin D. May tibay katawan at tibay resistensya nutrients pa. Isagad ang tibay. Mag-Bear Brand. Hi guys, I'm here with Kate and Bea. Use Head and Shoulders every day to prevent dandruff and toothache from coming back. And stay up to 100% dandruff-free every day. Head and Shoulders. Sakit ng ulo ko sa buntis. Maraming hindi pwede. Pero ang by Jessie, pwede. Kahit sa wala naman ng tiyan. At seniors. Pwede pala. Choose Ika, choose by Jessie. Yung hinap yan. Bakit ka nagsasasayin ng kaya ng casino? Ang sarap ng Weight Watch na try mo na. Enjoy 3X cleaning power. Saan pa ka? 3X stronger sa matinding cell. Ay, maraming new joy! New joy 3X stronger cleaning power. Chicken nugget! Seriously, like chicken! I-push natin ang sustansya para sa paglaki nila. With Sustansya Young Green. Nagawa sa Alaska. Bawal ito ulan. Isustansya. From Pond's Skin Institute, new Pond's Ultralight Bio Gel. With millions of prebiotic molecules to help balance your skin bio for stronger, plumper, radiant skin with Pond's Ultralight Bio Gel. Emo, lalo na. Pero po, Dito, pwede din na magpasuot sa surf o sa towel liquid. Pwede din na din, pwede din na pasutin. Ang paborito ko sa pasutin. Sa surf liquid, yung great taste like. Mas creamy at mas makapal. Like namin. Like namin. Like na like. Like na 9 out of 10. New great taste like. No one's aiming to hair salon.
My hair gets its daily dose of provitamin from Pantene. Formula with provitamin B5 strengthens hair and helps build hair fall immunity for 10 times less hair fall. Pantene. Birch 345. Ang gatas ng tripling lakas. Tulong sa brain lakas. Phone lakas. At immunity lakas. Araw-araw yung sarap. Ang tripling lakas ng Birch 345. Celebrity lang. Birch last. Sulit. Susunod na ba? Sige naman siya. Pero susunod sa mga uniform. Ikay na nitrogen sa Ariel. Posible. Para mas tanggalan sa mga matalaw. That's our claim. Pwede nyo yung huli ng bago. Eh, gusto nyo na siya. Posible sa Ariel. Ang sino sa buwan? Sa wakas, may mega panalo na! Games! Show! Prizes! Mega panalo! Register na! BPI helps you do more with BPI Motorcycle Load. Dahil alam mo, may mag-aalaga sa'yo. Do more with BPI. Landed growth nutrients can slow down bone growth. Give him Pediasure Plus with more growth nutrients versus regular milk to support strong bones and 1.5 times faster growth in 8 weeks. Also available for teens. Basketball has always been a big part of my life. To be great, to be good at everything. When you're passionate about something, you really don't like to lose. It's game day on the Bet 88 Sports. Bet88.ph. Hindi ko makalimutan. Pangako. Hindi madali. Laging may susubok sa'yo para ibalik ka sa pagkataong tinalikuran mo. Pero ang pangako kong yun, ang laging sumasalpa sa akin. Tama sila. Hanggat humihinga pa tayo, hindi pa huli ang lahat. May pag-asa pa at pwede pa tayo magbago. Kahit gaano pa kabigat yung nagawa nating kasalanan, pwede pa rin tayong gumawa ng mabuti.
higit sa lahat, matuto tayong humingi ng kapatawaran. Alam ko mahirap yun. Pero determinado kung pipiliin yun at gigising ako sa araw-araw. Nandiyon na ang nasa isip ko. At sana kayo rin. 7 years na akong jail officer. Hinihiling ko pa rin na sana makahingi ako ng tawad sa pamilya ni Amir. Pero sa ngayon, sana yung sapat na naituwid ko ang buhay ko para kahit pa paano maipakita ko ang aking pagsisisi at pagbawi sa mga nagawa kong pagkakamali. Patunay ang kwento ni Andor na ang mga children in conflict with the law ay pwede pang matulungang mabago ang mga landas. Hindi pagkondena ang kanilang kailangan, kundi rehabilitasyon. Ito ang dahilan ng kahalagahan ng juvenile justice law. Maligaw man tayo ng landas, maaari pa rin natin mahanap ang daan pabalik. Dahil hindi pwedeng habang buhay tayong magpakulong sa ating mga pagkakamali. True freedom doesn't come from running away. It comes from taking responsibility, learning to forgive yourself, and finding the courage to begin again. Ako po si Charo Santos na nagpapaalala na ang ating mga kwento ay hindi lang kwento. Our story
Mag-end na po ako. Thank you so much, Ma'am Jean Luzbel. Bye-bye. I could have guessed someone doing my song 20